guys, welcome back to my channel. I want to say that because let's watch this. And everybody agree and say, our God is not dead. Jesus is alive. Jesus Christ, the Son of the living God, is Lord over the Philippines, over Asia, over America, Jesus Christ, the Son of the living God, is Lord all over the earth. Hallelujah, praise the Lord. To present to us our JIL mission, vision, and core values, here are our Jillian kids. The JIL mission to bring all peoples to the kingdom of the living God, regardless of race, status, belief, and religious affiliations, through the saving, healing, delivering, and transforming power of our Lord Jesus Christ. The JIL vision, a glorious church evangelizing and discipling Filipinos and all peoples of the world through teaching, preaching, and living out the full gospel of our Lord Jesus Christ. The JIL core values: passionate love for God, love and compassion for others, integrity, faithfulness, and excellence. Sino nga bang makakalimot? Sino nga bang makakalimot sa makasaysayang simula kung saan nag-umpisa tayo sa maliit na tahanan upang sumamba? Sa baryo kung saan nag-umpisa ang ating pananampalataya. Magaspak na sahig at ang dingding ay yani sa kawayan. Sa munting panambahan, doon ka namin binigyan ng kapurihan. Sumasambang gamit ang mga instrumentong gawa sa galon o anumang lalagyan. At doon ay masayang nag-aawitan, nagsasayawan. Sa ilalim ng puno tayo nakikinig kay pastor habang nakaupo. At doon, maraming kumilala kay Kristo. Ngunit, may mga panahong nasubok ang pag-asang makadalo sa araw ng linggo, dulot ng malakas na ulan at bagyo. Dahil saan nga ba sisilong kung ang aming panambahan ay butas ang bubong? Naranasang tumawid sa ilog, hirap sa pagsuong sa rumaragas ang tubig sa ilalim ng araw. Ngunit hindi alintana ang pagod. May mga pagsubok. Ngunit susuungin ang lahat, makarating lamang sa tamang lugar at sa ating tagpuan. At dooy sasamba at buong puso kang maglilingkuran. kabila ng mga pagsubok na aming naranasan. Ang kagustuhan naming mas makilala ka pa ng lubos, mas mahalin at paglingkuran ng higit pa sa sapat.
pinili naming sumunod at magtiwala sa iyo. Kahit ilang beses mang mapagod ang sagwan, mananatili at susunod kami sa tangay ng alon sa karagatan. Sapagkat mayroong gantimpalang naghihintay sa pampang na aming ding makakamtan. Ngunit sa kabila ng pagsubok na ito, hindi pa rin natatapos. Maya, sa mulit-muli, sa paulit-ulit na patigos ng mundo, nasaksihan mo kaming nakaluhod sa iyong harapan habang umiiyak ng may di maubos-ubos na luha na para bang mga batang nadapa at nasugatan dahil sa ilang beses pinagtawanan. Ilang beses pinagtawanan ng mga tao. Binato, pinatigos, kinutya sa kalagitnaan ng aming pagsamba. Tinawanan ng para bang mali ang sambahin at paglingkuran ka. Ilang beses narinig ang paulit-ulit na bulong ng mundo. Wala kang mapapala dyan. Mas mabuti pang tumigil ka na lang. Nakakapagod, no? Nakakapagod na habang pinaglilingkuran ka, may mga matang nakaabang na mapaghus ka, na para bang iginagapos ako ng paningin nila. Ngunit, unting pinalaya mula sa pagkakagapos ng panghuhusga. Kami pinalaya at muling ipinaalala. Hanggat buhay ang Diyos na aming sinasamba, anumang hamon at panghuhusga, kami kailanmay hindi mag-isa. Kahit na ako'y usingin o kaya'y naman kumapit, pasto ng buhay ko'y di mawawala sa'yo. Kung mayroon mang suliranin ay bagyo man haharapin, pasto ng buhay ko'y ikaw pa rin. Salamat, Panginoon. Salamat dahil pinaalala mo sa amin ang mga dahilan kung bakit hindi pa natutuyo ang aming pagtitiwala. Kung bakit nagagawa pa rin namin kumapit sa himla ng pag-asa. Sa lahat ng lungkot, sakit, pag-uusig at pagdurusang ipinaranas ng sanlibutan, Panginoon, salamat na kilala kita. Dahil sa wagas mong pag-ibig, natutunan naming patawarin ang mga taong nagkasala sa amin. Mga kaaway, nanakit, umusig, natutunan naming mahalin at kahabagan. Dahil, sino ba naman kami upang hindi magmahal kung ikaw ang unang naglaan ng pag-ibig na hindi matatawaran? Kaya't ang apoy sa aming mga puso ay hindi nabawasan, kundi mas lalo mo pang pinagningas, na kahit ilang beses mang masugatan sa mga pasakit na dala ng sanlibutan, hindi patitiwan. Dahil mas pipiliin ka pa rin naming paglingkuran at papurihan. Nagpatuloy na ihayag ang makapangyarihan mong salita. Inalagaan ang nabuong magandang testimonya. Hindi nawala ang mga pagsubok, ngunit nagpatuloy dahil tinignan ka namin. Itinuon namin ang aming mga paningin sa kapangyarihan mo at ipinaramdam mo sa amin na sa bisig mo may pag-asa at wala kaming dapat ipangamba dahil, Panginoon, naroon ka. At dahil sa iyong habag at grasya, maraming kaluluwang nakakilala. Inabot mo maging aming mga pamilya, pinalambot mo ang mga pusong ayaw magpakumbaba. Mga taong umusig sa amin, nakasama namin sa pagsamba. Tunay na, Panginoon, wala kang katulad at sa'yo wala nang hihigit pa. Wala kang
Nag-umpisa tayo sa maliit na tahanan upang sumamba. Sa baryo kung saan nagsimula ang ating pananampalataya. Magaspang na sahig at ang dingding ay yari sa kawayan. Sa munting panang bahay, doon binigyan ka namin ng kapurihan. Ilang dekada na ang lumipas. Salamat, ikaw ay nanatiling mabuti. Pinagkalooban mo kami ng magandang lugar na iyong napili, kung saan malaya naming maitaas ang aming mga kamay. Malaya kami sumigaw, isdak, umawit at ihayag ang iyong kadakilaan. Habang aming binabalik-balikan ang mga alaalang nagdadala sa amin sa kasalukuyan, kami lumuluha ng hindi nagpipigilan dahil sa sukdulang biyaya na ipinaranas mo sa mga nagdaang taon na aming paglilingkod sa iyong ubasan. Nakatingin walang ulang doon. At ito na nga, Sige na. ito na ang 3-story building na ating nakikita, ang inaabangan ngayon ng ating mga paa. Lahat ng ito, lahat ng nasisilayan ng ating mga mata, lahat ng yan ay kasagutan sa mga panalangin punong-puno ng pagtangis, mga bunga ng pagtatapat at pagpapagal ng iyong mga anak. Kaya naman, ang lahat ng ito'y itatatak sa aming mga puso At mga labing sasambit, Panginoon, napakabuti mo!